Matag saging mo yan. Masarap. Lagyan natin mamaya ng gatas. Gata, taga gatas. Sugar. Sugar, oh. Tingnan natin. Gata. Yan. Dire. Lagyan natin ito ng gata. Yan, oh. Gata. Sa itong luwag ba? Salo. Ayan o, lagyan natin ng asukal. Ayan, asukal. Tapos lagyan natin ng ayan, tarong galo. Ayan. Lagyan natin ng bird's tree. Ayan. Doon na kayo lo ba? Mas gamay lo. Yan, kalami. So